guys! Today, maglilinis ako ng bike. Kasi dati, hindi ako yung naglilinis ng bike. Pinapalinis ko lang sa hospital ko or doon sa bike shop. Pero ngayon, maglilinis ako dito sa bahay. ilang minutes. So, kumakalit ako ng iba para pwede rin naman
bike. Para hindi na ako pumunta ng ng bike shop. Ako na lang maglilinis. So, first time ko na maglinis ng bike ko sa ilang taon. Kasi dati, yung mga kasamahan ko lang sa bike yung naglilinis. Okay. After ng paglagay ko ng heater, nililinis ko siya ulit ng dishwasher para matanggal yung pinaka-dilim. So, ganito na ako. Okay. Fresh pa rin yung gamit ko. Kahit ano lang yung bike, kahit budget bike lang siya, pero pag